Iyo pasinigyanan ko, ngunit babatuan tulad kung sa ratangkat mo wow, papuran sa matrekot, kay wani ba naragsa kong tompeyo, at masakaran wow papuran sa nangkankan, wow nakadagan na nadak o nangkanyika. Ay chuman wow ang kadnawin tompe, batuan wow kakaryang kadnawin tompe, Speaker of Legislature, sa kakulala o labalabakan ng bayan momot sa siya o government. O ay chumanwawang chunmo yung sa. Yat sabon na siya naman Rahnwet ko ngayon din chuwan matatachuan bakit arong puka. Kaya yung sabon na siya naman Rahnwet ako'y pensa ng school ka na narayan ng COVID-19. Sabon na siya publika school ka na wintong siya tax school na sa siyempre mapagya sa Priyaw. O yung rai kung sa Priyaw na siya piyata kayo ang weekend parang school, riya ka sa Priyaw na riya ka sa Seri. Apun kayo sa kayo patro de la DCE ap siya tawi kayo mo rin na sa siyempre sa Seri. Tarang pampang kamarang standi at sa patro ang kasalita ng solo patro lab. Makaratang school ng para siya kapantala. Yung ko ito kasama sa mga COVID-19 na niya ng tompe. O aksyon kantang ka na rin tatlo ang kawal ko kapag sa mga COVID-19 watch and kakchuk-chuk lamang small public school cars ng tompe akakurang lang ata. Pinya sa watch kapantala at sa wasak kung ang ekanasway kung tatawang kantang kamaran ka ng kaknyarag ngalang so. Yang tatluang token slasin, pwirayan pertapang na batang mga mo Sukuhl at Chepta. Aking darang-darang kantang kamaran, President Martin Pachuan na nagkatesekan wikay bawat-bawat, maspurta na nanayar Chepta. Pwante lang Seri ka na rin ang sawan ka school, tatamara ko ng pwede na newal parang Sukuhl. Ako ito karapekan na sansali at bawat, yay medeta parang school, yakot liya sa Priyaw, dahil yakot liya sa Silo, kapantala ong nasa tiyempe isa Silo. Next year, ong nakaw na batang ray sa school kan, o Wasahn tatawakan na niya, o Chechen tatawakan, and pagkakapali medechon school, o yang aksong katakad, chon tatawakan, Ong nuyada kanene, pwede na po sa mga COVID-19, apat pa Seri siya ng tompe. Kung saan mo, mas laban Seri ka ng galang school charo sa nama, Sir President Martin, man patulong kateteyong patakan, nono ka no chon mo yung sa, maksong kantang kamaran patulong kong napatak, churchin tatong kay, Ong niya po benra Seri ka ng galang school, nanirayan COVID-19 mag-check, kach-kach ladang sa Churchill tatapos at ang Standard Operating Procedures, the SOP. Nakatapi kasanti o yadan tatawang kay makuyawan ang sa masarikan patulong ng ganang school, dalaw ng ganang school, open moral process, tapang malapit. SOP what patatawa sa namyong makaunabataw ang level school, Kapatyayan na newal parent, niyawa sama ko na betawang and sanitizer tamenom yung ongray sarika. Ona ng so pedalaw ng kalang school, ay binyan ng so karakara naman sa muna rin patulong ng kalang school. Magtata 6 feet, tato kasangan rasarikan o sambatak ng kalang school kan, and pinsansan ang koros magtuto sarikan so tutawin na riyak naman. Ako ay kusokchara sa bata ko ba ng school, kaya so akong kapatsyataw riyan na meriyak naman, o kapatsyatan eda meriyak wanaman dagsidiyakan ng Epwelpen. School niya so specialist na rin the Public Information Officer ng Kantang Kamaran, Roxani Kins Pachuan, magpapiyakay parekat kanokin each the college, yay na deta na nabantatang pamemperer ng karang school kwa kakapali, pelong sarika ng Epwelpen. Mr. Roxani Kins Pachuan kasaleta, Mawasa tapalikan mayang sa kasong Chechen tataw o
o ananakan memyeya na newo school kanin tompe ye miyangapi kayo UNICEF mapachonga sa hospital tangken Pihl mawyame namyam bakit makatawag kami namyam o sangan men kamakacheka karya may observation mga publiko masa hospital face mask tanen tarere om Sukuhl kan o piyanga piyobsinkan ta kanaran masawas di rakasangkat chaykan o chaychan tuksawan tataw kars metapon Epwelpen chung school sambata o chon tataw kan mepachon ng Kelen Sukuhl. Lagat ko santi o sawas pukat agad school penchungalan dito kakwalangan sawan sa song karakar nungani man pedalawan ng Kelen Sukuhl. Agad sambata ko principal pachuan may Epwelpen sa song karakar na kumyaw ng Kelen Sukuhl kan Kun inanang kapantenawan ka school open edeyang tiyanga-tiyangan waran ng sapakan mepel culture ng yabang tiyanga-tiyangan waran ng sapo na alakan. Pwede rekan masang sader o sangkang kamaran katiyang kawag ka school kanan ng tiyang kapayatay sa tiyang mapatro ng SOP o tiyang maray sa school kanan Kelen Sukuhl na narayan ka school patara-taray Tabarera kananan ang tingwetato kan sokars. Mentakira kan masansader. Sukuhl niya dados lakye, taan dados lakye o kasabon utang tang kalita. Icha na nakaspapantana. Pwede pasantiyan tarang Sukuhl niya kaya sa kriya, niya kaya sa silu. At yung tanang sa trumpet o pwede sa umawang COVID-19 ay niya ng tompe, di mabit at Sukuhl kapantana. Dari tang chora kan raning kasabot tangke peyan chakadan school pagka school ang ka yung saklan sa nama oy na narama ka samdi. Karyang sa pamachero ng Rahnwet Kasarawihn Wasahn Pihl and PUC. Nisagtiyembe sa kwano barya kapya sa kriyaw donde United Corporation PUC Patuang Kasarawihn ang saklan project ang donde iron remover plan dan sinang kamakala o kaplawi Pihl magkatro ng nan waynet. PUC patuang kat sa kalarat matataw kanununta sa Wasahn Pihl o wadyalitang tangkan magkaplawi Pihl ng kolonya net o letara madalani. Tuwan na PUC dia sort of service o gusto patuang kasalita so kay patola. Dari kata patuang yawi. Magkuyak sa ceremony o church kan magkatro daw Epwelpen project ng Wasahn Pihl. Dobe kasing niya sa nekita men pang Pihl Rahnwet kakalawi wan kalanin Pihl wala ko ganan manager. Magkailasan naman niya ng trapyo. PUC Chief Executive Officer, the CEO, Nasananson, Patuang Katetetay Rawat ng programa Kasarawihn Wasahn Pihl o Patuang Mapusan Daway kan Mayangay Kachu Wasahn Pihl Kakatola o Tatawag Pihl. Abitatuang Rodyanti PUC o Kasalitan Sansan Momon Waktat ng Kalak Tato Narayan Pihl aso may patusangan para tapinda open mura na kamakita ng masintukan. O inanente tamawang karos magas tabat ko ng programang Kasarawihn may pilwat na ng makalagat o kakatataw. Tama niya sa watch na ng maksan tama niya ng trapyo. Pwede pinyayat generator dan sinandiyadew na choro. Pwede kakabaling sinanpil kat aso medyata ang ponda. Nagkat karos tuita sang sawa sa Chuchun Government Away Tompe o sang sawa sa U.S. Department of the Interior Office of Consular Affairs na OIA mabatuan ta miliyan pon kwano o project ko. Mabatuan ng Kelen Honorable Sector Plan and sa Panachai Compact. PUC batuan kaping o contractor ng project which may David College o Ashman Company Kadan Project 1991 FTT pwede Ashman tatawang kawata system nyo masawa sa kamakaltang bilang PUC ng Dompe o U.S. Department of the Interior Office of Consular Affairs pwede sa ceremony mga palyala tatawag sa which o
Kasam of the state government o right karakteran por kanan PUC o pinangapi right for datang kanan PUC mayang sawas o niyagwadang project watch. Sunangkaling Rongen, Societator Iriate, but now we compare the Honorable P. Arthur, Secretary Department of Transportation, Communications and Infrastructure, TCNI, may report at this meeting dan President and FSM ng Kasarawihn, percussion o pasyon kaping kamen siya o yasawan na waray sa karatang kaping mong peringkan o balas mayang sawas ng dadawat. Yung sonata ng Rongen, Gatnawang campaign, David College o Wadiatan US Embassy, Georgia the First Cup Elisabeth, Makasyon o Batawan Loko, Seri ko o langatawa sa Pihl, Tadwan na nawakan Pasyawan, Kasarawihn. O yung ikan makalukoryo na Basyawan Yellow o Kasarawihn Wasahn Pihl. Yung siya ka natabasakan na siya ng Rahnwet, karangan ng bubur karosye o Kasarawihn.